Mother's Day. Sana wag muna kayo kunin ni Lord. Dahil pagpapalagi kayo ni Lord, okay? Alam ko marami yung mga frustrations, disappointments, yung mga expectations nyo hindi pa nangyari. I want you to listen carefully sa message natin ngayong hapon para ma-inspire kayo. Ibang patuloy nyo ang laban nyo para sa iyong pamilya, no? Mother's Day special. Tayo po ay sandali manalangin. Okay? Lord, salamat po sa aming mga nanay. Sila po ang mga bayani ng bawat tahanan. Sila po ang puso ng pamilya. Sila po ang tunay na nakipagbaka para sa ulang pamilya ng Panginoon. Salamat po sa mga nanay. Lord, kung sakaling sila po ay nag-discourage, sila po ay napuprustrate dahil sa nakikita nila sa kanilang mga asawa o mga anak o Diyos, I pray na bigyan niyo po sila ng lakas sa loob, bigyan silang tapang, tibay at lakas sa loob. Sila po ay huwag bumigay, kundi ipagpatuloy ang pagkikipaglaban nila para maranasan nila ang isang masayang tahanan. Isang tahanan na pinag-aharian nyo, isang tahanan na mapayapa, isang tahanan na kung saan ang iyong basbas at benediction ang nag-ahari. At salamat Panginoon, habang buhay may pag-asa. At kung ang masamang tao ay nagbabago, yung kaya kanilang anak at mga asawa, Panginoon. Salamat po sa hapon ito, mag-usap kayo sa amin. At salamat po sa kapangyarihan ng iyong Santo Espiritu at ng iyong salita ng makasig sa aming mga puso. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Sabihin mo sa katabi, mukhang gusto mo yung sinusunod ni Bishop. Hintayin nyo ang susunod ko sa Sunday. Pagka dumating isang belt ko, kompleto na ako. Nakakahiya mang isuot ito dahil 58 anyos na ako. Dahil ako'y nagkaroon ng apo, napilitan ko mag-isip bata at manamit parang teenager. Okay? Ang maganda dito ay parang nagugustuhan ko. Okay ba? Kaya, sabi ni ate, kausap ko yung condo na titirhan ni Dali sa kanyang review. Sabi niya, magsuot ka ng mga puti at iba't ibang kulay na sapatos para mabigla siya for the first time makakita siya ng bishop na Jefford. Okay. Happy Mother's Day sa bawat isa. Ito po ang mensahe. Yung tatlong mga babae who dared to believe. That's why they made the difference in their time. Sila po ay magsilbing inspirasyon. Hindi ba kayo nanibago sa akin? Nanibago sa aking sound system. Okay lang ba sound? Okay? Ako lang naninibago. Three women who dared to believe God and who made a difference in their time that would inspire us in our present day. Ang unang babae po na ating pag-aralan ay si Rahab. Sino ba si Rahab? Sino nakakalam kay Rahab? Sakali hindi nyo alam, makinig lang kayo at matututo kayo at mabibless kayo. Si Rahab ay isang pagano na babae at nakatira sa mismong pader ng Jericho. Yung unang-unang lungsod na sinakop ng Israelites under the leadership of Joshua. Imagine mo ang isang makapal na pader at dito nakatira ang pamilya ng babae ito. Kung meron magsasawang sila ang unang bubunggo, sila ang unang mababahama. Yan po ang lugar ng babae ito sa Jericho. But this woman dared to believe God, the God of Israel,
not only she dared to believe God, the God of Israel, but she dared to hide the two spies. Alam natin, sa isang kaharian, that is an act of treason. Ang treason sa isang bansa ay malaking kasalanan. Sa isang bansa talagang pugol-ulo yan, o kaya bitay. Hindi lang siya makapagki ang kanyang samayan dahil it will endanger the entire kingdom because of this act of treason. Yan po ang kanyang ginawa. Ang tanong, why she took the risk of believing the God of Israel, and why did she took the risk of hiding the two spies at the expense of her life and the lives of her family? Well, tingnan po natin. Ito po ang background na bago man nilipat sa River Jordan sina Joshua. Si Joshua ay nagsubo ng 2 tiktik. Kasi mahirap ang i-conquer ang isang lugar na hindi mo alam without a plan of action, without a beautiful strategy. So, nagpadala po sila ng 2 spy doon sa Case Grove. Sila ay sinubo sa Jericho ni Joshua. So they went. And they came to the house of a harlot named Rahab. Whoa! And doon ay babae. She was a prostitute, a harlot. Marahil mababa ang tingin natin dito, nandito tayo, pero actually, sa kanilang religious practice, this is acceptable. Dahil in one of their gods ay napapaligiran ng mga prostitute. And prostitution is legal and it's an act of worship to one of their gods. Kaya ito pong babaeng ito, kung sa ating sariling pananaw, basag-basag at nakakabiri ang kanyang pamumuhay, pero sa kanilang lugar, this is acceptable. Of course, she is broken. She is devastated dahil kagaya ng nung tayo maliliit, may kanya-kanya mga pangarap, di ba? Naalala di ba nung kayo maliit, nangarap kayo, 4 years, 5 years, 6 years old, nangarap kayo? Subukan yung tanungin ng mga bata, yung 4 years old, 5 years old, 6 years old, kung anong gusto nilang maging paglaki nila. Have you asked the children? Kung gano'n? Marahil sasabi nila, gusto maging doktor, gusto maging engineer, gusto maging pilot, gusto maging sundalo, at gusto ko maging dentista o teacher. Ewan ko lang kung meron kayo naitanong na bata na gusto niya maging pastor at maging bishop. Ano man ang pangarap ng mga bata, dapat sana hindi tayo hadlang sa kanilang pangarap. Di po ba? Ako, bilang pastor niya, pag nakita ko isang bata, gusto niya maging doktor. Ngayon pa lang, ang bansa ko sa kanya, anak ni Pastor Banjo, kung makita ko si Julia, ang tawag sa kanya, Dr. Julia. Kaya nakita ko isang anak, Engineer Jude, Attorney Jude, Attorney Conrad, yung mga ganyan, because they wanted to become a lawyer. So, we must cooperate and help them to fulfill their destiny in life. I believe when Rahab was a young woman, she never dreamt of becoming a prostitute. She never dreamt of mawasak ang kanyang pamilya. She never dreamt na maging ganito ang kanyang buhay. Pero dahil sa religious practices, at dahil sa isang kaharian na kagaya ng Jericho, I believe with all my heart, basag-basag ang buhay nito. Wasak. When she heard of what the God of Israel has done to the people of Israel, nagkaroon siya ng ganitong pagnanais, nagkaroon ng pag-asa. Ituloy natin ang kanyang istorya. Noong nagpunta sa bahay ng tinatawag na prostitute na si Rahab, pumasok sa aking isip,
Sa dami-rami ng mga tao na pwedeng puntahan ng mga spy, why the harlot? I don't know why a prostitute. Bakit sila tumuloy sa prostitute? Is it because siya ang inihanda ng Diyos dahil she was so broken and devastated? At sawang-sawa na siya sa kanyang bansa, sawang-sawa na sa religious practices. And she might be asking in her life na there must be a better life than this. Inis na ako sa aking kalagayan, sawa na ako sa aking kalagayan. Is there a better life than this? And when these spies visited her, alam nyo, makita nyo ang intel ng hari ng Jericho, ang bilis. Nalaman kagad. Labi, no? Pagpasok ng dalawang spies, nalaman kagad ng hari ng Israel, and right then and there, nagkaroon ng response. Nagpadala kagad ng sundalo sa bahay ni Rahab. And sabi niya, bring out the men who have come to you, who have entered your house, for they have come to search out all the country. Then the woman took the two men and hid them. Ito po ay napakamarahas sa lahat ng ginawa ni Rahab. Tinago ang dalawang espiya, and then she told the soldiers, yes, the men came to me, but I did not know where they came from. And it happened as the gate was being shut, when it was dark, that the men went out. Where the men went, I do not know. Pursue them quickly, for you may overtake them. Siya po yung sinungaling dahil tinabo niya sa ating na kanyang bahay ang dalawang titik. Then the men pursued them by the road to the Jordan, to the fords, and as soon as those who pursued them, sinara kagad ang gate. Dahil sila'y takot na takot dahil parating na ang Israel, mga Israelites to conquer them. Now before they lay down, she came up to them to the roof. Ito pong sinabi na babae. Now I want you to examine it. Na sana maging kagaya tayo ng babae ito. Hindi na po kanya sinabi sa dalawang tiktik. I know that the Lord has given you the land, that the terror of you has fallen on us, and that all the inhabitants of the land are faint-hearted, are filled with fear. We are melting with fear because of you. For we have heard how the Lord dried up the water of the Red Sea for you when you came out of Egypt, and what you did to the two kings of the Amorites who were on the other side of the Jordan, the king of Sihon and the king of Og, whom you utterly destroyed. And as soon as we heard of these things, our hearts melted, and we lost our courage to face you. And then she said this powerful word, for the Lord your God, He is God in heaven, above and on earth beneath. And then sabi niya, I therefore beg you, swear to me by the Lord, since I have shown kindness, that you will also show kindness to my father's house, and give me a true token, and spare my father, my mother, my brothers, and my sisters, and all that they have, and deliver our lives from death. So the men answered her, our lives for yours. If none of you tell this business of ours, and it shall be when the Lord has given us the land, that we will deal kindly and truly with you. And she let them down by a rope through the window, for her house was on the city wall. She dwelt on the wall, and she said to them, get to the mountain, lest the pursuers meet you. Hide there 3 days until the pursuers have returned. Afterward, you may go your way. This woman dared to believe the God of Israel, her own God,
did not give her the kind of dream and purpose that she desired of. Kaya nga, wasak ang buhay. And when she heard the God of Israel, how He delivered the Israelites from Egypt by crossing on a dry land, and how the Lord protected them from the wicked people on their way to the promised land, and when they attacked the most powerful kings on the other side, the King Sihon and King Og, she firmly believed that this God is better than our gods, and she's willing to forsake her God, that the coming kingdom na nakikita niya sa kanyang naranasan, naging miserable ang buhay niya, there is a coming hope, a better play, a better life, a better promises awaits her. That's why she dared to believe in the God of Israel. Not only dared to believe in the God of Israel, she dared to hide the two spies na alam niya na ikapapahamak niya at ang kanyang sambahayan. Anong lesson na matutunan natin dito? Alam niyo, ang ating mga pangarap, kung hindi tayo kikilos at wala tayong gagawin, magiging bangungot yan. Ang mga panalangin natin, kung wala tayong drastic action sa mga panalangin natin, ay magiging panalangin lang na sayang lang at naging mistulang panalangin lang at naging walang kabulugan, walang saysay. We have to do something with our dream. And when you pray, after you pray, you have to do something in your prayers. Be persistent. Don't ever give up. Fight to the end until your dream will be fulfilled. Never give up. In 1983, ako'y dumating sa TFBC. Ako po ay binata. I was 24 years old. Dinatang ko na po sina Kuya June at Ate Ruby. They were so faithful to the Lord. Until now, 2016, they're still alive and kicking. Very ordinary people, now they are best. Meron silang magandang bahay, magandang sakyan, may sariling building, mayaman. 9 years ago, kinasal ang kanyang panganay na anak. Kumbaga, kung titignan mo sila Kuya June, wala nang ihingin pa. They have almost everything. 9 years ago, ay kinasal ang kanyang panganay na anak na si Ruthie kay Brother Benson. 2 years ago, kinasal si Joshua. 4 months later, nabuntis si Babel. Noong nalaman ko nabuntis si Babel, ang saya-saya ko. At nung ipinanganak ang aking apo, ang saya-saya ko. At ngayon, talatabang masaya ako at pati ang passion ko pinalitan ko ng mistulang teenager ang ating estilo, di ba? Nakita ni Kuya Jun at Ate Ruby na iba yata talaga na idudulot ng mga apo. Ibang nakakabaliw sa isang lolo at lola pagka meron mga apo. Deep inside them, sila po ay naiinggit. And they have lots of questions in their minds. Lord, kailan kami nagkulang? Nagkapat kami sa inyo. Ever since nakasama sa church na to, kami nagpatuloy at nagtapat, naglingkod, sumuporta sa gawain. Bakit hanggang ngayon, 9 years na, wala pa kami kapo? But they never gave up. Every morning, kasama ko sila sa prayer. Every activities, they are very supportive. Leader sila sa church na to. They never gave up. Every time you will ask them, anong prayer request nyo? Siyempre, sasabihin nila palagi, Apo, siyempre. Every day, they are praying for their apo na magkaroon pa sila ng apo, na mabuntis si Ruthie, magkaroon sila ng apo. That's their ultimate desire. They have everything already.
Yes, they have doubts. They have questions in their minds. But these people never give up. They believe in God. They never give up. At ito kanilang ginawa. Dahil alam nila ang power of sowing seed. Pagtapaning para sa inihingi mo kay Lord. Since they are so close to me, every now and then they come to me to bless me and my family. They bless me with money. Sasabihin ko, bakit? Bakit? Gusto kong magtanim para sa ako mo. So I will receive the money and they will pray, asking God, believing God na mabuntis na si Ruthie. Not once, not 3 times, not 10 times, not many, many times. Ginagawa nila ito. They bless us with food and many other things. They never stop sowing seed para magkaroon sila ng apo. 9 years. Ang anak ay kasal si Ruth at si Benson. And every time Ruth and Benson comes from Bigan, they will come here, they will come to me, they will ask for prayers, and they will sow seed. Believing for a harvest na magkaroon na sila ng kanilang apo o anak. Last Sunday, masaya-masaya si Kuya June at Ate Uli. Sabi niya, siya kung magsabihan, ay tayo lang. Buntis na si Ruth. 8 weeks na po ang bata sa tiyan ni Ruthie. You see, some of us are dreaming, but we're not doing anything about our dreams. Many of us are praying, but we are not doing anything with our prayers. The most important part of prayer is your action. You act on what you believe. You fight on what you believe, and you never give up until it happens. You see, God is a God Almighty, just like Rahab. She lives a very miserable life. Napagod siya, nagsawa siya sa kanyang lifestyle at sa kaharian na kung saan siya nakatira. She desired there must be a better life than this. I want another life. This is not what I dreamt. This is not what I desired. I want more of this. The Lord saw something in her. That's why she said, God said that we spies. And she believed in the God of Israel. Not only believing in the God of Israel, she made a very daring, very risky move of hiding the 2 spies in her own house. At alam niya, it cost her life and the lives of her family. But she's willing to take the risk. Mga kapatid, there is no victory, no easy victory. We have to fight. We have to go on and never give up. Never stop believing God. And in believing God, act on what you live. Ano naging resulta nito? Her life and her family was spared. Much more. Alam niyo ba, yung genealogy ni Jesus ay galing kay Rahab. This is amazing. Galing si Jesus Christ sa lahi ni Rahab. Hamang-hamang ha ito. Another principle that we can learn, yung kapwa mo, hindi mo dapat tuldukan. Huwag mong husgaan, huwag mong hatulan. Dahil habang buhay may pag-asa. Ang pwede lang umatol sa tao ay ang Diyos ay lumikha sa tao. Pero mismo ang Diyos hindi umatol sa iyo at sa akin. Hindi tayo tinuldukan. Lahat tayo ay may pag-asa na maayos ang buhay natin kung gusto natin.
God is able to reverse your life, to change your life, and to transform your life. Imagine a prostitute, a miserable woman, believed in the God of Israel, and she dared to risk her life and the lives of her family. Imagine, God spared her life at galing sa kanyang lahi, si Jesus Christ. Sa kanyang lahi, ang great kings, and one of the greatest kings, David, the beloved king of Israel, the most powerful king of Israel, galing sa lahi ni Rahab. Tingnan yung sabi, right after na nag-collapse ang walls of Jericho, ang unang ginawa ni Joshua, he called the two spies, and then sabi niya, now go to that woman, the harlot Rahab, fulfill your vow, your covenant to her. So they went, the Bible says. And then sabi niya, the young men who had been spies went in and brought out Rahab. Pagmasan niyo po, her father, just like they promised, her mother, her brothers, and all that she had. So they brought out all her even relatives and left them outside the camp of Israel, but they burned the city and all that was in it with fire. In verse 25, last verse, makita natin, and Joshua spared Rahab, the harlot, her father's household, and all that she had, and so she dwells in Israel to this day, because he hid the messengers, the spies whom Joshua sent. She became in the family of the Israelites. Naging kasama, kasapi, kapamilya, kapuso ng mga Israelites. Because she to believe in the God of Israel and forsaken her gods and all her lifestyle and believe God. Ito nangyari. Naligtas ang sambahayan, naligtas ang kamag-anakan. If there is a mother who will not give up, if there is a mother who will fight for her family, for the husband, for the children, alam nyo, eventually God will save them. At pati na ang mga binan, at mga manugang, at mga bayaw, at mga hipag, at kamag-anakan. This is the word of God. If you dare to believe God, and dare to take the risk, be willing to count the cost, and pay the price. Don't just believe. Act on what you believe. Hindi lang nananalig, magtapat, mag-obey, maglingkod kay Lord. Number 2, the second woman na ating mag-aralan ay si Ruth. Ruth was a Moabite. She is not an Israelite woman. She is from Moab, a pagan woman who worshipped in many gods. But she dared to believe God of Naomi, her mother-in-law. She chose to stick with her, to forsake her country, and went to Israel with her, loved her, and obeyed her. Dito naman malaking hamon sa atin, kung tayo po'y mga biyanan, kung ano maging relasyon natin sa ating manugang. Kung kayo manugang, kung ano maging relasyon mo sa iyong biyanan, ano ang naidudulot na pagpapala ito sa iyo at sa atin. Now, si Naomi ay nag-migrate po, ang kanyang asawa si Elimelech, nag-migrate po sila sa Moab dahil nagkaroon ng tagutong. There was a famine in Israel. So they migrated to Moab. Ang kanyang asawa, dalawa niyang anak na maliliit, si Malon and
Kilion. At doon, nakipagsapalaran sa Moab. At doon lumaki ang kanyang mga anak at nakapag-asawa. And then, di nagtagal, namatay ang kanyang asawa na si Elimelech. And then later on, namatay ang dalawa niyang anak, si Mahlon and Kilion. Ang nakakalungkot dito ay wala silang naging apo, walang supreme. In other words, naputol ang lahi. In Israel, pagka naputol ang lahi mo, you were under curse. It's a curse. Ang true riches in Israel is not just wealth and riches. It's yung dami ng lahi mo. Dami ng mga anak ko, dami ng mga maging apo mo, na yung maraming mga anak at mga apo, yan ang yaman, kayamanan. Kasi kung kakaunti lang kayo, tingnan mo ang malaking bansa, kasi sa isang karya, baka marami kang mga subjects, marami kang soldado, maraming magtatagumpay, magtataguyod, susuporta sa iyo. Ganyan po. But as for Naomi, putol na lahi, namatay ang asawa, namatay mga anak, wala ka po. So this is a disgrace to her. And with all her frustration and talagang matinding kalungkutan, she decided to go back to Israel at kinausap niya ang kanyang dalawang manugang na si Orpha at saka si Ruth, na umuwi na sa kanilang mga magulang, at she finally decided to go back to Israel, a very miserable woman. They left from Bethlehem to Moab, apat sila, ang asawa niya, dalawa niyang anak, and now she will go back na mag-isa. Nakakalungkot ang buhay ni Naomi. Noong kausapin niya kanyang manugang, dito makikita niyo kung gaano, kung anong klaseng biyanan si Naomi. At ikaw, kung kayo ay mga biyanan, mahamon kayo sa kanyang buhay. Noong magpaalam, noong sabihin na niya na umuwi na kayo, tingnan mo, nag-iyakan. At si Orpha ay kinis ng kanyang biyanan at nagpaalam, umuwi na sa kanyang pamilya. But si Ruth, siya po ay yumakap sa kanyang biyanan. Nasabi ni Naomi, sabi niya, umuwi ka na. Just like Orpha, go back to your country and go back to your gods. But si Ruth ay talagang yumakap sa kanyang biyanan. Sabi niya, huwag niyo po payagan na umalis sa inyo. Hayaan niyo, sumama po ako sa inyo. And one of my, the wedding na I officiated, sa kanilang marriage vows, ginamit ko yung sinabi ni Ruth kay Naomi. Itong sabi ni Ruth, entreat me not to leave you or to turn back from following after you. For wherever you go, I will go, and wherever you lodge, I will lodge. Your people shall be my people, and your God, my God. Where you die, I will die, and there I will be buried. The Lord do so to me, and more also, if anything but death parts you and me. Grabe. Loyalty, love, and faithfulness niya sa kanyang binan. And when Naomi saw the determination of Ruth, sinama niya umuwi sa Israel. At nung sila po ay nakauwi sa Bethlehem, that all the city was excited because of them, and the women said, is this Naomi? Yes. Sabi niya, don't call me Naomi anymore. I am a miserable woman. I lost my husband, I lost my children. Now, putol na lahi ko. Pero,
what really blessed me so much is the life of Naomi na nakapag-influence siya sa buhay ni Ruth. Kaya si Ruth, siya po ay kumapit at inidiwan ang kanyang binan. Ang ganda, kung if you will use your imagination, Naomi must be a very loving binan sa kanyang manugang. Loving and caring, more understanding. Talagang si provided, mothering kay Ruth at maging kay Orpha. Taliwas sa nakikita natin sa mga ibang mga binan, manugang relationship sa Pilipinas. Siguro, baka kayo mismo may problema sa iyong binan at kayo mga binan may problema sa iyong manugang. Ako, nakita ko po, even in this church, nakita ko po yung kung paano magbangayan ang binan sa manugang, ang manugang sa binan. Parang meron kayo alam yan. Okay? Dito sa church o sa inyong kapitbahay. O kaya kayo mismo, may problema dyan. Pero hindi po nangyari yan kay Naomi at saka kay Ruth. Pero mo, ang isang possessive na nanay na mahal na mahal niya kanyang anak, dadalaw sa bahay at pakikiraman ang kanyang anak pati na manugang. Kung nadatnan niya ang kanyang manugang, lalo na kung hindi niya gusto ang kanyang manugang, papahiya ng todo-todo, di ba? Ay, hindi gusto ng anak ko yan, hindi kinakain ng anak ko yan. Ito gusto niya, yung dala ko sa kanya, paborito niya ito. Abay, yan. Di ba? Tapos sasabihin pa niya, alam mo mula napakasawa ka ng anak ko, pumakit ang anak ko, napapayan ang anak ko, anong ginawa ko? Ayun, ako na yan, di ba? Then makita mo, umiiyak ang sa manugang. Kahit walang sinasabi, sa loob-loobin niya, sasabihin niya, pamakasan ng kinda. Kaya, di ba? Paglabas mo sana sa bahay namin, masagasan ka ng pison. Yung mga ganun ba? Alam mo kahit walang sinasabi, ang mga manugang, ay basta-basta mo sa kanilang isip, sa kanilang damdamin, ang galit, ang puot, Diyos ko! Kaya ako nagkaroon ng buruhang binan. Of course, ganun din ang binan. Sa dami-rami ng nanligaw sa anak ko, Diyos ko, bakit ito pa? Ito pa! Yan. Gela pa kami. They're experiencing hell here on earth. Kasi na langit dito sa lupa, di po ba? Naalala ko tuloy yung baluga na nakapag-asawa sa isang professional dahil magaling magbola. Ba't napaibig niya isang magandang babae? Professional. Siya walang trabaho at walang pinag-aralan. Dahil ayaw siya na magiging binan niya, abay nagtanan sila. Ay, lalo na galit. At naging binan. Nung iuwi niya, buntis na. Wala siyang bahay, wala siyang hanap buhay. Guess what? Ayun, nakitira. Sabi na, nagkaroon sa tuloy ng trabaho, PNB, palangunin ng binan. Okay? Siyempre, ayaw na ayaw sa iyo ng binan mo, kundi lang sa asawa mo, ay, baka nalasunan ka na ng iyong binan. Pagka ganon ang binan sa manugang, the atmosphere in the home is not right. Di ba? Hindi masaya. Palaging, alam mo, random na random kahit wala, random, there is conflict, there is problem in the air, in the spirit. Tuwing kakain yan, imagine wala trabaho, manugang mo, binuntis siyang anak mo, nakatira sa bahay mo. Yes, kung ano ang pagkain ng manugang sa umaga, sa nangyari, sa gabi, sigurado may mura yan. Ha? At ang takot. Bakit na? Tapos, hindi na nagsasalita ang manugang, ganun din ang kanyang panalangin.
minsan hindi na po nakayanan na maluga. Sukdulan na ang galit niya sa kanyang binan, sa ginagawa ng binan sa kanya. Lumabas sa kanyang bahay. Dahil malapit sila sa dalampasigan, nagpahangin. Dahil hindi niya masipa ang kanyang binan, lahat na makita niya sa dalampasigan, sinisipa niya sa kanyang galit. Buisit ang buhay na to! Ba't hindi ka pa ako ng ganitong binan? Ba't ganitong buhay? Ganyan. Lahat sinisipa na lang. Eh, meron siyang nasipa. Nung sipahin niya isang bagay, wag siya! Talagang pumutok ang paa niya sa sakit. Talagang, boti pa man din ang kanyang nasipa. Malalim ang pagkabaon. Sinipa niya, ay talagang sa kanya pa. Nung makita niya ang bote, aba, magandang bote ito So, hinukay niya, at nakita niya na talagang lumang-luma ng bote, nilinis niya, at nabuksan, meron siya nabuksan, biglang bulong-bulong ka, lumaya ako, malaya na ako after more than 1,000 years. Genie pala. Sabi ng genie, dahil ako'y lumaya, dahil sa'yo, umili ka na ng tatlo, kahit na ibibigay ko sa'yo, kaya lang. Dahil nakatira ka sa'yo, bawat hiling mo, isa sa'yo, dalawa sa kanya. Galit na galit. Ang balo ka! Sabi niya, ako nagpalaya sa'yo. Ako ang nagpalaya sa'yo. Ako nakatagpo sa'yo. Tapos ganyan, unfair. Ito ang aking patakaran. Kung ayaw mo, huwag mo. Hindi naman ganda. Sabi ng baluga, sige. O ano mo nang hiling mo? Kahit nagalit ang baluga. Ako nakadiskumbrilito ako, nagpalaya nito. Tapos, isa lang sa akin, 2 beses sabihin ako. O ano hingin mo? Sabi ng genie, bigyan mo ng 1 billion piso. Boom! 1 billion. 2 billion sabihin na. Sabi niya, unfair ito. Hindi tama ito. Sabi niya, bakit ako nagpalaya sa'yo kung nakadiskumbrin sa'yo tapos ganito ang ginawa mo sa akin, pinapahirapan mo ko. Yan ang patakaran ko Tandaan mo, kung ayaw mo, huwag mo. Hindi naman ganyan. O ano yung kalawang request mo? Hiling mo. Sandali, mag-isip mo ako. Kasi masyadong dehado ang sabihin ako. Kung alam mo lamang, parang sisata na sa akin meron. Tapos kanya gagawin mo sa kanya. Hindi, patakaran mo O ano yung kalawang request mo? Sige, bigyan mo ako ng palasyo at 10 magagandang sports car, kagaya ng mga Lamborghini, Ferrari, BMW sports car, Mercedes sports car, and then itong Rolls-Royce sports car, and then this Bentley, and all this very, very expensive sports car. Madali lang yan. Boom! 10 palasyo at 10 sports car. Pagkakita niya sa kanyang binan, 2 palasyo at 20 sports car. Magalit siya. Sabi niya, unfair talaga ito. Hindi pwede, unfair. Sabi ng genie, isang mahigit 1,000 ako nakulong John, kailangan ko nang magliwal, gusto ko mag-enjoy. Ano yung katong request mo? Sandali lang, huwag ka magmadali. Sabi niya, hindi, talagang gusto ko nang magliwal yung sabi ni genie. Teka, sabi niya, aba, pero siya naisip. Pati-rati, galit, abay nakasmans ko kayo. Pero siya siguro na maganda naisip. Sabi niya, Jenny, nakikiusap ako sa'yo. Bugbugin mo ako hanggat ako ay di matayin. Ayun, namatay ang mena. Ang request niya, bugbugin siya hanggat di siya himatayin. Time is too late. Hindi pa tayo ang mena. Sa English, ganito yun hit me until I am half dead. Half dead plus half dead equals total dead. Diba? Ayun. Yung 2 billion niya, napunta sa 3 billion.
Yung 2 mansion niya at 20 sports car niya, kaya 3 mansion at 30 sports car. Tumatawa tayo, pero sa tanawag natin, gayahin ba? Alam nyo, walang pagpapala sa mga manugang na nagpasama ng loob sa mga binan. Parang mga magulang natin yan eh. Pero may pagpapala palagi sa mga manugang na nagmamahal sa kanilang mga binan. Ganon din mga binan, dapat mahalin. Kung paano minahal ang anak mo, ganon din ang pagmamahal mo sa manugang mo. Tandaan mo, mahal ng anak mo ang manugang mo yan. Kaya mahalin mo siya kagaya ng pagmamahal ng anak mo sa manugang mo. And it will build a lasting relationship. Pagka ang manugang at binan ay merong magandang ugnayan, may pagpapalayan eh. Pagpapalayan ng mga binan, pagpapalayan ng mga manugang, ang pamahayan ay pagpapalayan, pag-ahalin ng Diyos. This is exactly what Ruth has experienced. When she embraced the God of Naomi and embraced the people of Naomi, even the culture of the Jewish people, walang ginawa si Ruth kundi makinig at sumunod sa kanyang binan. Basahin niyo ang Book of Ruth. She listened to her mother-in-law si Naomi and she obeyed willingly and wholeheartedly. Never one instruction of Naomi na binayolate ni Ruth. Buong pusong sumunod, buong pagmamahal na naglingkod si Ruth kay Naomi. Nung dumating sila sa Israel, sa Bethlehem, harvest season yun eh. Nung dumating sila, sabi niya, Nay, saan po tayo titira? Kita mo ba niya, makikitira tayo ito? O sige, Nay, makita na lang po tayo mamaya, mamumulot muna ako ng trigo. So, ang ginawa niya, yung parang palay, namulot siya para may makakain tayo mamaya. Pagkatapos, mamulot ng trigo, ito ay giniik pa niya. Pagkatapos, giniik ang trigo, siya ay binayon niya ito eh. Siyempre, pagkatapos bayuin, sasalahin mo yan, di ba? And then pagkatapos magluluto ka, pagkatapos magluto, iahapag mo sa ibig. Yan po ang ginawa ni Ruth sa kanyang binan na si Naomi. Pinaglingkuran, minahal, higit pa sa kanyang nanay. Dahil kay Naomi, si Ruth ay nagkaroon ng bagong buhay na walang anak. Nagkaroon po siya ng bagong buhay. Pinagpala siya ng Diyos na kapag-asawa siya ng pinakamayaman sa kanilang lahi. Ang pangalan ay si Boaz. At pinagkalooban sila ng Diyos na isang anak. At si Ruth ay lola ni King David. Lola ni King David, si Ruth. Yung naputol na lahi dahil sa kanyang pananalig sa Diyos, dahil sa kanyang pagsunod sa kanyang binan at paglilingkod, pagmamahal sa kanyang binan, pinagpala ng labis-labis si Ruth. Binigyan ng isang mapagmahal, responsable at napakayamang asawa. Higit sa lahat, nagkaroon sila ng anak at tumuloy ng lahi at naging lola ni David at galing sa lahi niya si Jesus Christ. Si Jesus Christ galing sa lahi from Rahab, then many generations, then Ruth, and then from Ruth to David, and then from David, makita mo sunod-sunod ang genealogy ni Jesus Christ ay galing sa lahi. Mothers, dare to believe God, dare to honor your binan, and dare to serve your binan. Noong kami kinasal ni Ate Edith, kitang-kita ko na mahal ni Ate Edith ang kanyang mga magulang.
Ganun din ako, mahal na mahal ko aking mga magulang. Ang pakiusap ni Ate Edith sa akin, sabi niya, bigyan natin ng panahon ng aking mga magulang dahil mahirap sila, hindi kagaya sa inyo. Masyado medyo mababa ka nilang self-esteem, medyo nahiya sila sa pamilya mo dahil mababa ito ng economic status. And so I did. Nung mamatay ang aking binan, yung binan lalaki, kinausap ko si Ate Edith. Hindi pa nailibing ang aking binan lalaki, sabi ko Ate Edith, mag-isa na lang sinari sa bahay. Kung gusto niya, tumira siya sa akin. Buong puso natin tatanggawin. Alam mo, ang napansin ko ay Ate Edith. Mahal na mahal ako ni Ate Edith eh. Lalong lumiwala sa mukha ni Ate Edith. At lalo ako minahal na misis ko. Mga manugang, kung mahal na mahal mo ang iyong mga magulang, ganun din dapat ang pagmamahal. Kung pwede pa lang pasan sa iyo din. Alam nyo, mula nang tumira ang aking binan sa bahay namin, pinagpapala kami. Lahat kami pinagpala ni Lord. Napakapalad ko po dahil nagkaroon ako ng binan na napakabait. Ang aga nagigising niya, paggising niya magdi-devotion niya, magpipray At tanungin mo si nanay, ang mother ni Ate Edith, kung sino po na pinipipray, sigurado ako. Pagkatapos ng devotion niya, bababa na kagad, titimpla kagad ng kape. Meron kami coffee maker, alam niya ang timpla ko. At alam niya kung anong oras ako bumababa mula sa kwarto. 5:45 to 6, umaalis ako sa bahay. Every morning yan, because of the prayer. Every morning. And sabi niya, Bishop, nandiyan na po yung kape. Saan ka makita na dapat ikaw maglingkod, siya ang naglilingkod? And I want to tell you, ang binan ko, never na naging problema. Never naging burden. She brought blessing in our household. There's so much blessing. Kung nakatira, pinagpusin. Masaya ang asawa mo, masaya ang mga anak mo, masaya ka, masaya ang Diyos, kaya magdaan ang pagpamala. Dahil nagkaroon kami ng manugang nakatira sa bahay. Napakabait ang manugang namin. Every time I see them, I thank God because lang niya ang apo. Kaya kung tingnan mo aming apo, ang linis-linis. Ang bango-bango. Kalingang-kalinga ni Edith, ni Badet, ang aming apo. At tuwag-tuwa ko dahil gumanda ang lahi ko. Kaya, Naomi was so blessed of having a manugang na si Ruth. And Ruth was so blessed, much blessed. Dahil nagkaroon siya ng asawa, and the richest man sa tribe of Benjamin, at higit sa lahat, nagkaroon sila ng anak. At naging lola ni David. If you have a problem sa manugang, settle it. If you have a problem with your parent, settle it. Hindi nyo na alam ang nawawala sa inyo. Pagka na-settle yan, umanda kayo sa supernatural breakthrough ni Lord. Hindi lang pera yun eh. Yung saya mo lang, nakakapiling mo, ang biyanan mo, ang manugang mo. Sama-sama kayo, nag-outing, lumalabas, kumakain, ang saya-saya. Alam mo, every time I go home, makita ko biyanan ko, nakita ko aking manugang, nakita ko apo ko, ang saya-saya. Tuwag-tuwa sila lahat. Makita mo pati apo ko, tumatalon. I'm so happy, kahit na pagod ako. Every time I see my family, a renewed spirit, renewed strength, renewed joy is being activated in my life and in our entire family. So much blessing on me. Lastly, Esther, she was an orphan. Pinsan niya, si Mordecai, na kanyang uncle. They were conquered by Nebuchadnezzar, the southern kingdom, and they became exiled in Persia.
naging tatay niya ay si Mordecai, ay a very, very respectable leader sa Jewish nation, si Mordecai. Inampun siya. Ang maganda po kay Esther, kahit ang sabihin ng kanyang uncle, sumusunod. The specific instruction of Mordecai, she obeys willingly and wholeheartedly. Kaya nung mamatay ay palitan si Queen Vashti ng Persia at naghanap sila ng bagong reyna out of 127 provinces. And there are many, many beautiful ladies, baka thousands of them. She was the favored one. Why? Esther loved his uncle, and Esther obeyed willingly his uncle. There is so much blessing in obedience. There is so much blessing in bringing honor sa parents at sa mga kumakalinga sa iyo. Of course, nagkaroon ng crisis dahil gusto patayin lahat ang mga Hudyo sa Persia. But the Queen Esther dared to declare fast for 3 days. Complete fasting. And after fasting, she dared to approach the king without being summoned. At alam natin sa batas ng Persia, kahit reyna ka pa, hindi ka tinawag ng hari, ikaw ang ulo mo, patay ka. But she dared to approach the king. And of course, alam natin ang nangyari. Because of her courage and boldness, if I perish, sabi niya, she got the favor and the blessing of the king. She got the king's favor, her life was spared, and the entire Jewish people were spared in Persia. Because there is a woman who is brave enough, courageous enough, who dared to declare fast, who dared to approach the king and found favor before the king. And the whole entire Israel was spared. If there is a nanay who will stand up for righteousness, maliligtas ang sambahayan niya at kinakamakanakan niya at maraming tao. Mothers, you are anointed woman of God in the home. You are loved, you are favored, you are blessed. The hand of God is upon you. If the men are the head, the women are the heart. At samantalayin mo ang pagiging puso ng pamilya. Nagkakaroon ng kulay at excitement ang pamilya because there is a loving mother, a very caring mother in the home. I know there are frustrations, there are expectations na hindi na-meet. I know some of you are disappointed and discouraged. But remember, don't lose hope. Don't ever give up. Keep on fighting. God is Almighty God. He is with you. At hindi na magtatagal ang nais mo sa iyong puso, sa iyong pamilya, mangyayari. Ang Diyos ay buhay at nakila sa lahat. Kaya mga mothers sa TFPC, saludo kami sa inyo. At sana tayo mga anak, tayo mga malugang, huwag naman natin hintayin na mamatay sila at doon sabihin mo, nanay, ibibili kita ng pinakamahal na kabaho. Ang papabaho na musulero dahil sa iyo. At bibili kita ng import na nabulakutan. Sorry na lang, patay na siya. Dapat habang buhay siya, paglingkuran. Sabihin mo na mahal mo siya. Sabihin mo na papasalamat ka sa kanya. Sabihin mo na you are so grateful and thankful sa iyong malasang, sa iyong paghihirap, sa iyong sakripisyo, sa iyong walang sawang paglilingkod, pagmamahal, pag-aaruga sa amin. Kami ngayon dahil sa iyo, nanay, panahon na ikaw ay pumani, pakinabangan,
ang inyong investment sa amin. Mga anak, mga manugang, habang buhay sila, kahit may sakit siya, baka gagaling dahil sa pagmamahal natin. At pagka marami ka na maraming pera yan, lumalang sa mga. Alala niya. Baka mabubuhay pa ng 100 taon yan. Yan po nagagawa ng mga mapagmahal na manugang na anak. Mapaglingkod, mapagpasalamat, maasikaso, puno-puno naman ang sakit. And they are deserving. Mga nanay deserve it. Because they are the one who have more sacrifices, who really exert their effort. Kaya tayo buhay dahil may mga nanay tayo. Dapat i-acknowledge natin yan. Kaya ngayon sa TFPC, we want to acknowledge all the mothers. Kung kayo po yung mga nanay, saka na lang po rin yung mga tatay, next mga nanay po na tayo. Pwede man tumayo lahat ng mga nanay, bibigyan namin kayo ng token for TFPC. Ito ay simpleng bagay lang, pero it will remind you that you are a Proverbs 31 woman, that you are favored, that you are blessed, and that you are loved. Tama-tama mainit na yun. Naminiyan to remind you of who you are and what you are. Okay? Habang ang mga bata ay magbibigay ng parangal sa inyo. Pakinggan natin ang handog nila para sa inyo mga nanay. Let's welcome ang mga napakaganda mga bata nito, mga bulilit. At sila po'y aawit para bigyan tayo ng parangal. Okay? Alright.